guys! Kamusta ka mo dida? This is your Waray Girl, Angel. So, thank you mga nag-view, nag-share na akong first reaction video. Damong salamat. 1K views na kita. Yahoo! Thank you so much. Yan na magre-react na lang kitang video. Kanan Jollibee. Yay! Diba Jollibee kay favorite na dito mga Pinoy, syempre. So, title at taton, maaaring akong mga iba nakagkita na ini, pero mga waray pa pagkita-kita. Title Signs. Kwentong Jollibee 2018. So, tara, kitang tara. Go. Wow, true story. Ikaw, Stan, paano mo malalaman kung siya na? Kung darating siya, malalaman ko. Paano? Signs. Science? O sige, ganito. Anong favorite number mo, Star? 3. Okay. Yung pangatlong lalaking dadanap siya, siya na ang the one for you. Sige nga. 1. Wow. Oh, wait a minute. Kuya ako na, John! Si Mark yun ah. Di ba classmate mo yung sa chemistry class? Si Mark ba yun? Siya na pa talaga? Ang pagkanta. Kanina ba nag-start? Huh? Oo. College date. Karagsiko. Basta nagig-crush. Okay, Universe. Pag pupunta din siya ng Jollibee, siya na nga for me. Ay, Saan ka? magja-Jollibee. Ikaw, Doon din. tara. Jollibee! Bakit doon ako mo Jollibee? Hi, Mark. Ay, I bought spaghetti for the both of us. Stacy, si Star nga pala. Classmate ko. Star, si Stacy. Girlfriend ko. You're Star. Nice to meet you. kawaw, ano ba yan? Naku, ano na? Kain ng spaghetti. Chow spaghetti. Ito. Joe? Para di malata ang pagturbo mong puso. Ano? Alam mo, nakaka-relax yung kinakain mo. Ha? Kasi nga, spa, keti. Tawa na. Corny ba? Wow, heart. Hilangian. Hilangian yung sapit. Pag pupunta din siya ng Jollibee, siya na nga for me. Bagay ay Janelle. May pagka-Janela. Janela sa Salvador. Ay, rangayan. Nagkatuluyan. Naligaw ka man sa signs. True love will find you. Hope I believe in the power of love. Jollibee. Happy Valentine's and wow.